Located at the heart of Mapandan, ang St. Joseph the Patriarch Parish ay fully renovated noong taong 2012. At makikilala mo nga ito sa mga green granite na ginamit sa fasad ng simbahan. Si Father Juan Ballesteros ang unang naging parish priest ng simbahan noong taong 1905. At taong 1985 naman, ang pinakaunang pagpapaayos ng simbahan under the administration of Father Jesus Soriano. Noong November 20, 1972 naman ito na-dedicate o nabinyagan bilang isang simbahan. Year 2012, under the administration of Father Antonio Ray Quintas, muli itong na-renovate sa hitsura nito ngayon. May maliit ding parke ang simbahan sa tabi nito kung saan makikita din ang kandelarya at mga kampanang ginamit dito noon. Napakaswerte po ng bayan ng Mapandan sapagkat tayo po ay katabi lamang ng Minor Basilica of Manaoag. So nabibigyan po ng chance ang ating mga turismo na makadalaw po dito sa ating simbahan. Dahil nga po ito ay, ang location po ay napakalapit at lalong-lalo na nga po tuwing mahal na araw. Kasama din po ang bayan ng Mapandan, itong church po natin na St. Joseph sa mga dinadalaw tuwing bisita iglesia. At since po ang ating St. Joseph Church ay katabi lang po ng ating pinagmamalaking Mapandan People's Park, nabibigyan din po ng tsansa ang ating mga turismo. Ipinagmamalaki din po ng aming bayan dahil po tinagurian din po ang ating Mapandan People's Park na isa sa pinakamagandang plaza dito sa lalawigan ng Pangasinan. Isang simple at modernong simbahan nagbubuklod sa aming Mapandanians. Marami pa tayong matutuklasan sa aming bayan sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan.